Ay, lagi sa biraha tanan. Kuha. Na itong mga gabi dito, nawala na itong mga gabi. Hindi siya titipuha ng gabi, no? Uy, ano yung nangawat ko? Dong, ikaw lang tikuha gabi dito. Dong, di naman ko nangawat mo yung gabi dito. Uy, tagsar mo ko nangawat dito. Tagsar na ako yung gabi dito. Dong, tikuha ha.